Na may lagbak ko sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero di nagtanggal mo pansin ng tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lagi na namiligtas, pero sarili mong pera ang iyong uyawardas. Parang tax space, ugali mo'y nakakaspis. Kung iyain mo ko, talagang nakakaswis. Galing bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the good stuff down, walang man lang recognition. Piniling kang manguleksyon, binaliwala aking attention. So anyway, everyday, iba't ibang may siyong kaltes. And then one time na huli kita na merong bang sex. Mas gugustuhin ko pa lang pag-crucify kaysa harap-harapan mo akong stupefy. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng pagtulungan mo ilalahead. Ang buhay ko ay nag-iba simula nang makilala ka. Every hour, every minute, nais kang makita. Minutes din kumain, makausap na sa phone. Between you and me, until the break of dawn. No one else comes close, pangako sa isa't isa. Ngunit napatunayan mo ba na balikan rin niya? Pinagtaba sa akin na siya'y mahal pa rin. Anong magagawa kundi ikaw ay palayain? Halos isupa sa sakit na naidulot, pero pag natutulad mo, di pa rin malimot. Mahal ako ng iba, ngunit sa'yo'y bigo. Sa pag-ibig ko sa'yo, ako'y bilanggo. Tumingin sa salamin na alala na nakalipas. Masakit palang maging wat, palakit butas, pero bago ang lahat, ipagtatapat kita. Mahal kita, Cecilios Vendetta. Saan nga ba hahantong ang tagpong ito? Minahal kita pero ako'y ginagumo. And it took a long time bago pa makarecover. Sa ginawa mo sa'kin ay meron pa akong hangover. Naaalala mo pa ba nung tayo pa kasama ka saan man ako mapunta? Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang paa, pati ang country mo ako ang naglalaba. Kinuponsente ka kung merong nagawang mali. Tama ka naman palagi. Mga sinutos mo sa akin, di ko sinuway. Mas sinusunod na nga kita kesa sa aking nanay. Lahat na lang ng bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako na parang aso. Pag may kausap kang iba, ako'y dinidinay. Basta gwapo ang gay, maaga kang bumibigay. Then, napaka-estupido ng puso ko ito. Ano ba ang nagawa at ako'y ginanito mo? Inaway mo ako at iyong itinapoy. At sa ibang boy, nakipaglaro ka ng apoy. Ako'y nagnanagoy, puso ko ay nabiya. Wasak na wasak ang puso ni Nasty Mac. Inaamin ko noon na minahal niya kita, pero ngayon binabawi ko na. We'll be right back.